sariwang isda, naroroon na si Lakan sa dalampasigan. Tinutulungan niya ang mga mangingisda na ayusin ang kanilang mga lambat, bawat tahi ay maingat na ginagawa, kahit na ang kanyang mga kamay ay magaspang at minsan ay nagkakaroon ng maliliit na sugat. Kapag nakikita niya ang mga batang tumatakbo sa buhangin, palagi siyang ngumiti ng mabait, nangongolekta ng mga magagandang kabibe para sa kanila, tanging upang makita ang mga mata nilang kumikislap sa kaligayahan. Isang araw, habang naglalakad siya sa dalampasigan, nagsimula siyang magtapo ng mga piraso ng basura na dumarating mula sa dagat. Isinusuong niya ang bawat lata, bawat piraso ng kahoy, maingat na tinipon ito at inilibing sa ilalim ng buhangin upang hindi na makita ng dagat ang kalat. Kapag ang hangin ay dahan-dahang dumaan, ang amoy ng alat mula sa dagat at ang amoy ng mga dahon ng niyog ay nagpaparamdam sa kanya ng kapayapaan na para bang ang buong mundo ay humihinga kasama niya. Ang mga maliliit na gawaing ito ni Lakan, kahit na medyo tanga, ay nagdudulot ng init sa buong nayon. Ang matandang lalaking nagtitinda ng inasoy na katas ng tubo ay ngumingiti habang pinagmamasdan siya. Ang matandang babae na naglalaba sa buhangin ay tumango at ang mga bata ay nagsusulputan, tumatakbo habang tumatawa. Hindi kailangan ni Lakan ng pasasalamat. Ang kanyang puso ay alam na ang bawat ngiti, bawat mata ng kaligayahan ay ang pinakamalaking gantimpala. Pagdating ng hapon, habang ang araw ay nagsisimulang magtago sa likod ng mga bundok, ang dilaw at kahel na liwanag ay sumasakop sa buong nayon. Si Lakan ay naupo at nagpahinga sa tabi ng dagat. Ang alon ay patuloy na dumadapo. Ang tunog ng mga ibon ay maririnig mula sa mga puno ng niyog at ang hangin ng dagat ay malumanay na humahaplos sa kanyang buhok. Pinikit niya ang kanyang mga mata. Malalim na huminga ng amoy ng alat ng dagat at ng mga damo at naramdaman ng isang pakiramdam ng kapayapaan na kumakalat sa buong katawan niya. Sa mga sandaling iyon, naisip ni Lakan na ang kabutihan ay hindi kailangang laging malaki o magarbo. Maaari itong mga maliliit na gawain, kahit na medyo tanga, ngunit taos puso. At ito ang mga bagay na nagpapaganda ng buhay at nagdudulot ng kaligayahan. Ngumiti siya. Ang puso niya ay magaan, na parang niyayakap siya sa isang malalim na tulog na puno ng kapayapaan sa gitna ng dagat at ang malumanay na alon. At sa tahimik na nayon ng mga mangingisda na iyon, sa amoy ng alat, ng niyog at ang tunog ng mga ibon, nagsimula ang kwento ni Lakan, ang mabait at medyo tanga na binata. Isang umaga, habang ang araw ay natatakpan pa ng manipis na mga ulap, naglalakad si Lakan sa dalampasigan gaya ng karaniwan. Basa pa ang buhangin mula sa hamog. Ang bawat butil ay kasing kinis ng maliliit na perlas na kumikislap sa mahihinang liwanag. Ang alon ng dagat ay humuhumol, umaayon sa ritmo ng paghinga ng isang dambuhalang nilalang at ang maalat na hangin ay dahan-dahang humahaplos sa mukha ni Lakan. Bigla, napansin niyang may isang bagay na dumadaos-dos patungo sa dalampasigan, kalahating nakalubog, kalahating lumulutang sa mga alon. Nang lumapit siya, napansin ni Lakan na ito ay isang lumang bangka. Ang pintura ay kumupa sa mga taon. Ang mga tabla ng bangka ay may mga bitak at pira-piraso, at ang mga piraso ng kahoy ay nabubulok. May mga damong dagat na kumapit sa gilid ng bangka, at ang basa na buhangin ay dumikit sa ilalim nito, na nagpapakita na ito'y dumating mula sa malalayong lugar. Ngunit, ang kakaibang bagay na naging sanhi ng pagtigil ni Lakan ay isang asul na liwanag na dahan-dahang kumikislap mula sa mga bitak sa katawan ng bangka. Ang liwanag ay hindi nakakasilaw, kundi malambot, kumikislap tulad ng mga patak ng hamog sa umaga o mga maliliit na bituin na nahulog sa dagat. Nagtaka si Lakan at tumaas ang kilig. Ang mga mata ay lumaki sa pagkamangha at kuryosidad. Ano kaya ito?
Lakas loob na sinabi ni Lakan. Ang boses ay bahagyang nanginginig ngunit puno ng kasabikan. Dahan-dahan niyang inilagay ang kamay sa ibabaw ng bangka. Sa mga sandaling iyon, ang asul na liwanag ay kumikislap na, parang sumasagot, at isang mainit na pakiramdam ang kumalat mula sa kanyang mga kamay patungo sa buong katawan. Ang puso ni Lakan ay mabilis na tumibo, puno ng kaligayahan at pagkamangha. Ngunit sa kanyang kalooban, naramdaman niya na may isang bagay na malapit, isang bagay na kaakit-akit, tulad ng bangka na ito na nag-aanyaya sa kanya na alagaan ito. Umupo si Lakan at maingat na tiningnan ang mga bitak, ang mga lumang pintura na pumuputi at ang mga piraso ng kahoy na tila nagkukwento ng isang alamat mula sa malalayong dagat, mga pakikipagsapalaran na hindi pa nasusulat. Sumimangot si Lakan, ngumiti sa sarili at nag-isip. Siguro ang bangka na ito ay parang ako. Matanda, medyo tanga, pero cute pa rin. Aalagaan ko ito. Ang mga salita ay mahina, tila para sa kanyang sarili, ngunit ito'y isang pangako na tapat. Ginamit ni Lakan ang mga kamay upang dahan-dahang alisin ang mga piraso ng kahoy, pinunasan ang mga damong dagat mula sa gilid ng bangka. Tiningnan niya ang bangka mula sa iba't ibang anggulo, bawat bitak, bawat piraso ng kumukupas na pintura, at pagkatapos ay maingat na inilagay ang bangka sa isang mas mataas na bahagi ng buhangin kung saan hindi na malakas ang hampas ng alon. Bawat galaw ni Lakan ay maingat at tapat. Parang siya ay nag-aalaga sa isang buhay na nilalang na may kakayahang makaramdam. Ang puso ni Lakan ay puno ng mga damdamin na mahirap ipaliwanag, sabay ang kasiyahan, kuryosidad at ang pagnanais na protektahan. Nauunawaan ng kanyang inosenteng puso na minsan ang mga ordinaryong nilalang o bagay ay maaaring magtaglay ng mga mahiwagang himala kapag tinatrato natin sila ng may paggalang at tapat na damdamin. Umupo siya, pinagmamasdan ng bangka. Tahimik na nakikinig sa tunog ng mga alon, ang paglipad ng mga sigaw sa himpapawid at ang hangin na dumadaan sa mga dahon ng niyog. Parang tumigil ang lahat sa paligid. Ang tanging naririnig ay ang malambot na asul na liwanag mula sa bangka at ang paghinga ng kanyang katawan. Siguro, bibigyan ko ito ng pangalan. Bulong ni Lakan. Ang mga mata ay kumikislap ng konting kaligayahan. Pangalanan ko itong Kasama. Ibig sabihin ay kasama sa paglalakbay. Aalagaan ko si Kasama bilang isang tunay na kaibigan. Nang tumayo si Lakan, huminga ng malalim na amoy ng alat ng dagat at ng mga basang dahon ng niyog. Alam niyang ang hindi inaasahang pagkikita na ito ay hindi lamang isang simpleng pagtuklas ng isang lumang bangka. Tila nagbukas ito ng isang bagong kwento, isang tahimik ngunit mahiwagang paglalakbay na puno ng mga himala. At si Lakan ay handang pumasok dito gamit ang kanyang inosenteng puso, ngunit puno ng kabutihan. At mula sa sandaling iyon, nagsimulang magtaglay ng koneksyon si Lakan, ang batang tanga at ang mahiwagang bangka na si Kasama na naghahanda para sa mga tahimik ngunit magical na pakikipagsapalaran sa dagat. Kinabukasan, nang ang unang sinag ng araw ay dumapo sa dagat, maingat na hinila ni Lakan ang lumang bangka, si Kasama, sa dalampasigan sa harap ng kanilang bahay. Ang buhangin ay malambot, mamasa-masa pa at may mga patak ng hamog na nag-iiwan ng maliliit na bakas ng mga yapak ni Lakan sa bawat hakbang. Huminga siya ng malalim, inamoy ang alat ng dagat at ang amoy ng mga damo sa dalampasigan at naramdaman ang kapayapaan na unti-unting sumasako sa kanyang puso. Umupo siya, pinagmamasdan ang bawat piraso ng lumang kahoy at ang mga bitak sa katawan ng bangka. Inilapat niya ang kanyang mga kamay sa katawan ng bangka, naramdaman ang magaspang at bahagyang nabubulok na kahoy. Ngunit ang asul na liwanag mula rito ay kumikislap
na para bang tumutugon sa pag-aalaga ni Lakan. Kasama, ngayon gagawin natin na bumalik ang lakas mo, bulong ni Lakan. Ang kanyang boses ay malalim at mainit, ngunit may bahagyang panginginig dahil sa kasabay na kasabikan at kaba. Unang ginawa niya, ginamit niya ang isang lumang brush na kahoy upang linisin ang mga lumot at buhangin na dumikit sa gilid ng bangka. Ang tunog ng brush na dumadapo sa kahoy ay sumanib sa tunog ng alon na dumadapo sa dalampasigan, bumubuo ng isang mahiwagang tugtugin, banayad at malumanay. Sa bawat hagod ng brush sa mga bitak, ang bangka ay kumilos, na parang gumagawa ng mahinang tunog, na parang isang maligaya na ungol. Ngumiti si Lakan, tumigil saglit, inilagay ang kanyang kamay sa katawan ng bangka at nagsalita. Huwag kang mag-alala, kasama, magiging maayos din tayo. Susunod, pinunasan niya ang bawat maliit na butas gamit ang mga piraso ng kahoy. Kahit hindi ganoon kahusay ang kanyang mga kamay, ang bawat piraso ng kahoy ay unti-unting nagkasya at ang asul na liwanag sa katawan ng bangka ay kumikislap ng mas maliwanag. Nang muling pininturahan niya ang lumang pintura, ang kulay brown na may halong asul na liwanag ay nagbigay ng bagong buhay kay kasama, isang bagong mukha, ngunit nanatili ang itsura nitong matandang, malumanay. Hindi nakalimutan ni Lakan na magdagdag ng mga detalye sa bangka gamit ang mga bagay na kanyang minamahal. Maingat niyang inilagay ang mga pabilog at makinis na kabibe na kanyang kinolekta mula sa dalampasigan sa gilid ng bangka. Ang mga tuyong dahon ng niyog na bahagyang kumukurbang ay tinali upang maging isang lubid at ipinabitin sa gilid, na kapag tinangay ng hangin ay lumilikha ng tunog na parang isang lulabay. Ang bawat maliit na detalye ay isang paraan ni Lakan upang iparating ang kanyang pagmamahal at pag-aalaga kay kasama, na parang nagsasabi ng malumanay na mensahe. Nandito ako, kaibigan ko. Habang nagtatrabaho, hindi lang si Lakan ang nag-aalaga sa bangka, kundi natututo rin siya ng pasensya. Bawat bitak, bawat piraso ng kahoy na nabubulok ay isang maliit na hamon. Nagtuturo sa kanya na ang bawat bagay ay nangangailangan ng panahon at maingat na pag-aalaga. Nang pinunasan niya ang isang matigas na dumi, huminto siya at umupo sa tabi ng bangka, pinagmamasdan ng mga alon sa dagat at nag-isip. Ang kabutihan, parang pag-aalaga kay kasama, kailangan ng pasensya, banayad at hindi magmadali. Tanging kapag ikaw ay tapat, ang lahat ay magiging malusog at maganda muli. Pagdating ng hapon, nang ang araw ay nagsimula ng magtago sa likod ng mga dahon ng niyog, si kasama ay nag-iba na. Ang dating lumang bangka ay nagningning ng mas maliwanag. Ang asul na liwanag ay kumikislap na para bang ngumingiti kay Lakan. Umupo siya, nakatagilid sa bangka, pinikit ang kanyang mga mata, at nakinig sa tunog ng alon na humahalo sa mga mahinang tunog mula sa bangka. Lahat ay tila nagsasama upang dumausdos siya sa isang banayad at tahimik na pagpapahinga. Sa mga sandaling iyon, napagtanto ni Lakan na ang pag-aalaga ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng mga panlabas na pag-aayos, kundi pati na rin ang pagpapakita ng pagmamahal at pasensya sa mundong nakapaligid. Si kasama ay hindi lang isang lumang bagay na tinangay ng dagat, kundi isang kaibigan na una niyang natutunan pagtiwalaan, ang kasama sa mga tahimik na araw, mga pangarap sa ilalim ng buwan, at ang mga alon ng dagat. At mula noon, bawat araw ay dumaan, si Lakan ay patuloy na nag-aalaga sa bangka at natututo ring makinig, magtiyaga at maramdaman ang mga himala mula sa maliliit na aksyon. Ang alon ng dagat, hangin ng dagat, at ang asul na liwanag ni kasama. Lahat ay nagsanib at bumuo ng isang hapon na dumaan ng tahimik, parang pinapalakas si Lakan patungo sa isang masarap at mapayapang pagtulog. Isang hapon na may kulay kahel na dilaw, habang ang araw
ay nagsisimula ng magtago sa likod ng mga bundok. Dinala ni Lakan si kasama sa dalampasigan, kung saan ang mga alon ng dagat ay dahan-dahang humahampas sa gilid ng bangka. Ang kapaligiran ay puno ng malambot na liwanag, kumikislap sa ibabaw ng tubig, na parang isang salamin na ginintuan. Ang hangin mula sa dagat ay dahan-dahang humaplos, bitbit ang amoy ng alat at mga basang dahon ng niyog, hinahaplos ang buhok ni Lakan at ang kanyang puso. Nakatayo si Lakan sa tabi ni kasama, ang mga kamay ay dahan-dahang humaplos sa gilid ng bangka. Nag-atubili siya saglit, pagkatapos ay huminga ng malalim at bumulong. Siguro, susubukan ko kung gusto mong sumama. Habang ang kamay niya ay dumampi sa kahoy ng bangka, si kasama ay dahan-dahang umalog, nagbigay ng tunog na parang malambing na buntong hininga ng kasiyahan. Ang puso ni Lakan ay biglang tumibok ng mas mabilis, puno ng pagkabigla at kasabikan. Inilapit niya ang kamay, itulak ng marahan, at kakaibang bagay, nagsimulang gumalaw ang bangka sa ibabaw ng tubig, nang hindi kinakailangan ng lakas mula sa kanya. Walang malalakas na tunog, kundi isang malumanay na paggalaw, parang si kasama ay alam na ang tamang direksyon. Wow! Totoo ba? May magic ka nga ba? Ang sabi ni Lakan, ang mga mata ay kumikislap. Ang kaligayahan, kuryosidad at kasiyahan ay magkahalo sa kanyang puso. Pakiramdam niya ay parang siya ay naglalakad sa isang panaginip, kung saan ang lahat ng kababalaghan ay malumanay at mabuti. Si kasama ay dumadaloy sa ibabaw ng tubig. Ang asul na liwanag mula sa mga bitak ay sumasama sa kulay kahel ng paglubog ng araw, kumikislap sa ibabaw ng mga alon ng dagat. Bawat hampas ng alon sa gilid ng bangka ay nagdudulot ng malambing na tunog, parang isang himig na nagpapakalma. Itinagilid ni Lakan ang dalawang kamay sa bangka, pumikit at pinayagan ng sarili na sumabay sa galaw nito. Ang puso niya ay sumasayaw kasabay ng liwanag, mga alon at ang banayad na hangin. Ang pakiramdam, sobrang tahimik. Bumulong si Lakan. Ang boses ay malalim, ngunit nanginginig sa emosyon. Hindi na siya nakaramdam ng pagod o alalahanin, tanging ang katahimikan ang bumalot sa kanyang katawan, sumanib sa paghinga ng dagat. Hindi nagtagal, ang araw ay halos lumubog na, naiiwan ang langit na kulay ginto, kahel at mapusyaw na rosas na may pagsasanib sa matinding asul ng dagat. Ang mga alon ay dahan-dahang humahampas sa dalampasigan. Ang mga seagull ay umiikot sa himpapawid. Ang tunog ng kanilang mga pakpak ay malumanay. Binuksan ni Lakan ang mata, tiningnan ang paligid, at nakita niyang parang ang lahat ay tumigil sa isang perpektong sandali. Ang kumikislap na liwanag sa tubig, si kasama na dahan-dahang dumadaloy, at ang puso niya ay naramdaman na parang niyayakap siya ng buong dagat. Ngumiti si Lakan, isang ngiti na medyo tanga, ngunit puno ng kasiyahan, pumikit ulit at tinangkilik ang mahiwagang pakiramdam. Sa sandaling iyon, naintindihan ni Lakan na ang magic ay hindi kailangang maging malaki o magarbo. Minsan, ang magic ay matatagpuan sa mga simpleng bagay. Isang lumang bangka na kayang maglakbay, isang malambot na liwanag na kumikislap, at isang taos pusong-puso na handang makinig. Ang gabi ay dahan-dahan nang dumating, at tinala ni Lakan si kasama pabalik sa dalampasigan. Ngunit ang puso niya ay patuloy na lumilipad, parang siya ay dumadaloy sa dagat kasama ang paglubog ng araw at ang mga banayad na alon. Napagtanto niya na ang bawat paglalakbay, maliit man o malaki, ay isang maliit na himala na nagpapaalala sa kanya na ang kabutihan, pagtitiis at isang tapat na puso ang mga pinakamatinding lakas ng magic. At mula sa unang sandali na si kasama ay nagsimulang dumaloy, alam ni Lakan na ang mahiwagang paglalakbay kasama ang kanyang kahoy na bangka ay nagsisimula pa lamang, at dadalhin siya nito sa mga dagat na puno ng liwanag, mga malambing na nilalang at mga himala na tanging kabutihan lamang ang makapagbubukas sa mga sumunod na araw.
Nagsimulang maglayag si Lakan gamit si Kasama sa mga umagang may gintong araw. Kapag kalmado ang dagat at banayad ang hangin, ang ibabaw ng tubig ay kumikislap na parang pilak sa ilalim ng sinag ng araw at ang kalangitan ay asul na walang ulap. Bawat paglayag ng bangka, ang mga alon ay dahan-dahang dumadapo sa gilid nito na parang isang lulabay, sumasama ang amoy ng alat at ang halimuyak ng mga dahon ng niyog mula sa dalampasigan na nagdudulot kay Lakan ng pakiramdam na siya ay naglalakbay sa isang panaginip. Sa isang paglalayag, nang si Lakan ay naglalayag malapit sa isang pangkat na mga bato sa ilalim ng tubig na puno ng lumot, isang mahiwagang isda ang biglang lumitaw. Ang isda ay may makintab, nakaliskis na kulay asul na maputla. Ang mga mata nito ay malinaw na parang tubig sa batis, at ang mahina na liwanag mula sa katawan ng isda ay nagre-reflect sa ibabaw ng dagat. "Kamusta, Lakan?" Nagsalita ang isda. Ang boses nito ay malambing tulad ng mga alon na dumadapo sa dalampasigan. "Ako si Bituin, ang tagapangalaga ng mga maliliit na nilalang sa dagat. Pinagmamasdan kita mula sa dalampasigan. Ang kabutihan mo ay nagdudulot ng katahimikan sa dagat." Nagulat si Lakan at napakagatlabi, ngunit ang ngiti sa kanyang labi ay nanatili pa rin. Kamusta, Bituin? Ginagawa ko lang ang mga maliliit na bagay, ngunit masaya akong malaman mong napansin mo." Tumalon ang isda mula sa tubig, na nagbigay ng mga kumikislap na alon at pagkatapos ay lumubog, iniwan ng isang banayad na asul na liwanag na kumalat sa paligid ng bangka. Nakaramdam si Lakan ng isang kakaibang kagalakan, at ang puso niya ay naging magaan parang tinatangay ng alon. Isang hapon, nang ang bangka ay dumaan malapit sa isang maliit na isla na puno ng mga punong niyog at mga ligaw na bulaklak, isang kawan ng mga ibon na marunong kumanta ang lumipad sa paligid ni Kasama. Ang kanilang mga huni ay kakaiba, hindi tulad ng anumang ibon na narinig na ni Lakan. Isang melodiya na malumanay parang isang lullaby. Lumipad sila sa paligid ng bangka at nagsimulang umawit. "Lakan, ang mabait na kaibigan, ang tapat mong puso ay ang pinakamalaking himala. Panatilihin mo ito at ang lahat ng nilalang ay magiging ligtas." Ngumiti si Lakan at inabot ang isang maliit na ibon na dumapo sa gilid ng bangka. "Salamat sa inyo. Sisikapin kong mabuhay ng mabuti, tulad ng mga bagay na itinuro sa akin ng dagat at kagubatan." Sa mga susunod na paglalayag, nakatagpo si Lakan ng iba pang maliliit na espiritu ng dagat na kumikislap na parang maliliit na bituin. Sila ay lumilipad sa paligid ni Kasama, naglalaro sa ilalim ng araw at sa tunog ng mga alon, umaawit ng mga awit ng alamat na malumanay. Ang kabutihan, ang tapat na puso, iyon ang himala. Dala mo ang himalang iyon sa buong dagat. Ang bawat pagpapakita ay nagdulot kay Lakan ng pakiramdam na ang kanyang puso ay puno ng saya. Ang kanyang mga paglalakbay ay hindi mapanganib. Sa halip, bawat sandali ay puno ng himala, tulad ng dagat at kalangitan, tulad ng mga alon at hangin, tulad ng si Kasama at ang mabait ngunit tapat na puso ni Lakan. Isang hapon, nang ang araw ay nagsimulang magtago, ang liwanag ng paglubog ng araw ay kumikislap sa ibabaw ng dagat. Si Lakan ay nakaupo sa loob ni Kasama, nakikinig sa tunog ng mga ibon, ng mahiwagang isda at ang mga espiritu ng dagat. Pinikit niya ang kanyang mga mata at naramdaman ang lahat ng bagay na nagsanib, ang saya, ang kabutihan, ang katapatan, at ang malumanay na himala ng dagat ng Pilipinas. Siguro, ang himala ay hindi laging malaki, naiisip ni Lakan. Ang mga maliliit na gawa, tapat na mga gawa, at ang puso na marunong magmahal ay siyang tunay na gumagawa ng himala.
At mula noon, ang bawat paglalakbay ni Lakan ay hindi lamang tungkol sa paglayag sa dagat, kundi mga maliliit na aral tungkol sa kabutihan, pasensya at ang himala ng katapatan. Niyayakap siya ng dagat ng may kabaitan, si Kasama ay dumadaloy sa mga alon, at lahat ng mga nilalang ng alamat ay patuloy na nagpapaalala kay Lakan. Ang mabait na puso ay ang pinakamahalagang yaman. Isang umaga, habang ang malambot na sinag ng araw ay dumadaan sa mga ulap na kulay rosas, pinatakbo ni Lakan si Kasama patungo sa isang maliit na isla sa gitna ng dagat. Ang isla ay hindi bago, ngunit may kakaibang ganda, parang lumabas mula sa isang panaginip na parang kwento ng diwata. Ang mga punong niyog ay yumuyuko sa bawat hampas ng hangin mula sa dagat. Ang mga dahon ay kumakaluskos na parang mga maliliit na nota ng musika. Ang mga bulaklak na may makulay na kulay, rosas, dilaw at lila ay namumulaklak sa tabing dagat, naglalabas ng matamis na amoy. Ang liwanag ng araw ay nagmumula sa ibabaw ng dagat, nagiging mga kumikislap na guhit na parang maliliit na bituin na sumabog sa kalagitnaan ng araw. Ang tunog ng mga alon na banayad na humahampas sa dalampasigan ay nagsasanib sa mga huni ng mga ibon at tunog ng mga insekto na bumubuo ng isang malambot at tahimik na himig. Pinasok ni Lakan ang bangka sa malambot na dalampasigan at inilagay si Kasama malapit sa dalampasigan. Ang lumang bangka, ngunit may mahiwagang kakayahan, ay dumampi ng bahagya, parang nagsasabing, "Kamusta kaibigan? Magsama tayo muli." Inilabas ni Lakan ang kamay at dahan-dahang hinaplos ang gilid ng bangka. Naramdaman niya ang mainit at pamilyar na pakiramdam na kumalat sa kanyang puso. Sa isla, ang mga maliliit na hayop dagat ay nagsimulang magtipon sa dalampasigan. Maliliit na isda na kumikislap, maliliit na espiritu ng dagat, at mga ibon sa dagat na marunong kumanta. Ang ilang mga pugad ng ibon ay nahulog sa buhangin matapos ang isang gabi ng hangin, kaya't nagsimula si Lakan na tulungan silang ayusin ito. Gumamit siya ng mga sanga, dahon ng niyog, at mga kabibe upang itayo muli ang mga pugad. Maingat na inilalagay ang bawat materyales sa tamang lugar. Bawat galaw ay maingat, tapat, at parang isang dasal ng kabutihan. Habang pinupulot ang mga piraso ng basura sa dagat, maingat niyang tinipon ito at inilibing sa buhangin upang manatiling malinis ang isla. Ang asul na liwanag mula kay Kasama ay parang nagpapalakas sa kanya. Bawat kilos ng pag-aalaga sa isla, bawat mabuting galak ay tinatanggap ng buong kalikasan. Ang mga maliliit na hayop ay nagtipon sa paligid ni Lakan at nagsabi, "Napakabait mo, Lakan. Ang kabutihan mo ay nagbibigay ng buhay sa dagat at sa maliit na isla na ito. Salamat sa iyo." Ngumiti si Lakan ng bahagya, medyo tanga ngunit puno ng kaligayahan. Mga maliliit lang na bagay. Pero kung kayo ay masaya, masaya na rin ako. Tiningnan ni Lakan ang isla. Bawat maliit na detalye ay kaakit-akit. Ang mga dahon ng bulaklak na kumakaluskos, ang liwanag na kumikislap sa malinaw na tubig, ang malambot na hangin mula sa dagat, at si Kasama na nakatayo malapit sa dalampasigan, parang isang matapat na kaibigan na laging naroroon. Nararamdaman niyang ang magic ay hindi lang galing sa mga nilalang na mahiwaga, kundi mula sa tapat na puso at pagmamahal na ipinapaabot ng tao sa kalikasan. Habang ang araw ay tumataas at nagpapalabas ng mainit na dilaw na liwanag, naupo si Lakan sa tabi ni Kasama, pumikit at nakinig sa mga tunog ng isla, ang alon, ang mga ibon, ang mga espiritu ng dagat. Naramdaman niyang ang katahimikan ay kumalat sa kanyang katawan, parang ang buong isla, dagat, ay nang aaliw sa kanya sa isang banayad na tulog. Sa sandaling iyon, naintindihan ni Lakan na ang bawat paglalakbay ay hindi lang isang pakikipagsapalaran, kundi isang aral tungkol sa kabutihan, pagtitiis,
at pagpapahalaga sa bawat nilalang at bawat tahimik na sandali sa paligid. At si Kasama, ang matandang kaibigan na may mahiwagang kakayahan, ay palaging naroroon. Kasama siya sa paglalakbay sa dagat at sama-sama nilang tinutuklas ang mga mahiwagang kababalaghan na tanging ang mabuting puso lamang ang makadarama. Isang hapon, nang silakan ay naglalayag gamit si Kasama malapit sa isang magandang isla, nagsimulang magbago ang kalangitan. Ang mga ulap na kulay abong manipis ay nagtipon sa itaas, ang hangin ng dagat ay lumakas, at ang mga alon ay naging malalaki na dumadapo ng malakas sa gilid ng bangka. Ang kalmadong kalangitan ay biglang naging tense, na parang ang dagat ay sinusubok ang tapang ng batang lalaki na mabait ngunit medyo tanga. Mahigpit na hawak ni Lakan ang pangalis ng hangin. Ang puso niya ay mabilis ang tibok. Ang mga mata niya ay nakatutok sa mga alon na patuloy na dumadapo. Kasama, sigurado ka ba na okay tayo? Ang boses niya ay nanginginig, ngunit puno pa rin ng tiwala. Si Kasama ay bahagyang umalog. Ang asul na liwanag ay kumikislap ng mas maliwanag at naglabas ng malambing na tunog na parabang pinapalakas ang loob ni Lakan. Huwag kang mag-alala, makakaraos tayo. Ang malalaking alon ay bumangga sa gilid ng bangka, ngunit si Kasama ay nanatili at dumadaloy ng matatag, dumaraan sa ibabaw ng tubig ng may kakaibang liksi. Naramdaman ni Lakan na parang alam ng bangka ang bawat galaw niya, na parang sumasabay sa kanya, iniiwasan ang bawat pagsalpok at dinudugtong ang daan sa bawat bahagi ng matutulis na bato at malalaking alon. Sa gitna ng bagyo, natutunan ni Lakan kung paano magtiyaga at maghintay. Huminga siya ng malalim, inamoy ang maalat na hangin ng dagat at nakinig sa mahiwagang tunog ng Kasama at ng alon. Ang mga tunog na tila magulo at magaspang ay naging isang malumanay na ritmo, tahimik at magaan. Napagtanto niya na kung magtitiwala ka lang, anumang pagsubok ay kayang malampasan. Sa pinakamatinding alon, bumulong si Lakan sa bangka. Salamat, Kasama. Kung wala ka, siguro hindi ko na kaya magpatuloy. Si Kasama ay umalog na parang sumasagot. Ang asul na liwanag ay kumikislap ng malakas. Ang kabutihan at tiwala ay magbibigay gabay sa iyo. Nang humupa ang bagyo, unti-unting nawala ang mga ulap at ang liwanag ng paglubog ng araw ay sumik mula sa likod ng mga ulap na nagbigay ng mga gintong sinag sa ibabaw ng dagat. Ang mga alon ay naging tahimik at banayad at si Lakan ay nagbunyi sa paghinga ng maluwag. Tumingala siya at nakita na ang dagat ay bumalik sa kanyang katahimikan. Ang mga sinag ay kumikislap sa bawat alon, parang mga mahalagang bato sa ilalim ng dagat. Natutunan niya na sa buhay, hindi laging ang mga pagsubok ay peligroso. Minsan, ang mga pagsubok ay pagkakataon para hasain ang iyong pasensya, tiwala at tapang. At ang tunay na himala ay kung ang iyong puso ay tapat at ang iyong kabutihan ay laging nakatuon sa mabubuting aksyon, ang mga himala ay palaging lilitaw tulad ng pagtulong sa kanya ni Kasama upang makatawid ng bagyo, ligtas at payapa. Ngumiti si Lakan. Ang likod ay nakasandal sa bangka habang nakikinig sa mga alon at ang hangin na dumadaan sa mga dahon ng niyog. Ang kanyang puso ay tahimik na parang nasa isang mahimbing na tulog. Sa malawak na dagat, ang asul na liwanag ni Kasama at ang malumanay na himala mula sa kabutihan ng kanyang sariling puso. At mula sa sandaling iyon ng pagtagumpay sa bagyo, alam ni Lakan na kahit gaano kalawak ang dagat, gaano man kataas ang alon, ang tiwala, pasensya, at kabutihan ay palaging magsisilbing gabay sa kanya, tulad ng isang tunay na himala sa ating pang-araw-araw na buhay.
Noong gabing iyon, habang ang araw ay lumubog sa likod ng malalayong bundok, ang kalangitan ay napuno ng mga kumikislap na bituin. Si Lakan ay humiga sa malambot na buhangin sa tabi ni Kasama. Ang lumang bangka, ngunit puno ng mahiwaga, ay nanatiling tahimik. Ang asul na liwanag mula sa mga bitak ay kumikislap ng malumanay at ang buong liwanag ng bilog na buwan ay nakabitin sa itaas. Ang banayad na hangin mula sa dagat ay humaplo sa buhok at mukha ni Lakan. Bitbit ang amoy ng alat at mga basang dahon ng niyog. Ang mga alon ay humuhumol na parang isang malambing na awit at ang liwanag mula kay Kasama ay parang gabay sa isang mahiwagang panaginip. Sa kanyang panaginip, nakita ni Lakan ang kanyang sarili na dumadaloy sa dagat kasama si Kasama. Ngunit sa pagkakataong ito, ang dagat ay kumikislap ng asul na jade at pilak. Ang mga mahiwagang isda ay lumalangoy sa paligid ng bangka. Kumikislap ng liwanag tulad ng maliliit na bituin. Nagsalita sila. Lakan, ang mabait na kaibigan. Ang kabutihan mo ay nagdala ng magic sa bawat lugar. Huwag kalimutan ang pananampalataya at ang pagiging tapat. Sa kalangitan ng mga panaginip, ang mga ibon na marunong kumanta ay lumilipad sa paligid ni Kasama. Ang kanilang tinig ay umaawit ng malinis na tunog. Ang kanilang melodiya ay nagsanib sa tunog ng mga alon ng dagat. Pinapalakas ang puso ni Lakan, pinupuno siya ng kaligayahan at kapayapaan. Ang mga diwata ng niyog ay sumulpot, kumikislap ng liwanag sa mga dahon na parang maliliit na ilaw na naglalakbay. Sumasayaw sila sa agos ng hangin, nagiiwan ng mga kumikislap na tuldok sa buhangin at sa bangka. Isang maliit na diwata ang lumapit kay Lakan at bumulong. Inalagaan mo ang isla, inalagaan mo ang dagat, at inalagaan mo ang mga maliliit na nilalang. Ang magic ay ang pagiging tapat ng iyong puso. Pumikit si Lakan, huminga ng malalim, at ang pakiramdam ng kapayapaan at kaligayahan ay kumalat sa kanyang katawan. Parang siya ay lumulutang sa ibabaw ng dagat, sa pagitan ng liwanag ng buwan at ng mga bituin, sa pagitan ng mga alon at ng asul na liwanag mula kay Kasama. Ang lahat ng kabalisahan at pagod ay tila naglaho. Tanging ang malambing na kaligayahan at ang tiwala sa maliliit na magic sa paligid ang natira. Sa kanyang panaginip, tiningnan ni Lakan ang mga nakaraang paglalakbay. Ang bawat hangin, ang bawat alon, ang bawat mahiwagang nilalang na kanyang nakatagpo. Bawat kwento, bawat sandali ay malumanay na parang isang awit na nagpapaalala sa kanya na ang kabutihan, pagtitiis at isang tapat na puso ang tunay na magic. Habang ang liwanag ng buwan ay tumama sa ibabaw ng tubig, ngumiti si Lakan at sumandal sa bangka. Alam niyang kahit gising o natutulog, ang dagat at ang mga mahiwagang nilalang ay palaging naroroon, nagpapaalala sa kanya na ang kaligayahan at kapayapaan ay nagsisimula sa mga mabubuting gawain at isang tapat na puso. At sa gabing iyon ng katahimikan, sa ilalim ng buwan at mga bituin, kasama si Kasama, natulog si Lakan ng mahimbing na puno ng mga pangarap ng pakikipagsapalaran at mga malambing na magic na tanging ang kabutihang loob lamang ang makakapagdala. Isang tahimik na hapon, habang si Kasama ay dahan-dahang dumadaloy sa ibabaw ng asul na dagat, biglang napansin ni Lakan na ang lahat ng mga nilalang ng alamat ay nagtipon sa paligid niya. Ang mahiwagang isda si Bituin ay kumikislap ng asul na liwanag. Ang mga ibon na marunong kumanta ay lumilipad sa paligid, at ang mga espiritu ng mga punong niyog ay nagsasayaw sa mga dahon ng niyog sa tabi ng dalampasigan. Sabay-sabay nilang tinanggi, "Salamat Lakan, dahil sa iyong kabutihan at tapat na puso, ang dagat at ang maliit na isla na ito ay naging buhay at masaya." Ang asul na liwanag mula kay Kasama ay biglang naging mas maliwanag kaysa dati, kumikislap na parang mga bituin na bumagsak sa dagat.
Ang bawat alon na dumadapo sa gilid ng bangka ay parang tunog ng palakpakan na parang nakikisama sa kagalakan ng lahat ng mga nilalang. Tumingin si Lakan sa bangka at ngumiti. Si Kasama ay hindi lang isang lumang bangka, kundi isang kaibigan na may dala-dalang himala ng pagmamahal. Tumalon ang mahiwagang isda mula sa tubig at ang asul na liwanag ay kumalat sa paligid nito. Ang pinakamakapangyarihang mahika ay hindi nasa lakas o sa malalayong kapangyarihan, kundi sa kabutihan at tapat na puso. Tinuruan mo kami ng mahalagang aral na iyon. Napuno ng emosyon si Lakan at ang kanyang mga mata ay kumikislap ng malumanay na kasiyahan. Napagtanto niya na ang lahat ng mga ginagawa niya, mula sa pag-aalaga kay Kasama, pag-aayos ng mga pugad ng ibon, pagpulot ng basura sa dagat, hanggang sa pagtulong sa mga maliliit na nilalang ay mga gawaing lumilikha ng tunay na himala. Ang mga alon ng dagat ay dumadapo, ang asul na liwanag ay sumanib sa liwanag ng paglubog ng araw, at ang kalangitan ay unti-unting nagiging kulay lilang banayad. Maingat na inilapat ni Lakan ang kanyang kamay sa katawan ni Kasama at bumulong. Salamat sa iyo, dahil laging nandyan ka, kasama ko sa lahat ng mga himala. Si Kasama ay bahagyang umalo at naglabas ng banayad na liwanag na parang tumutugon sa kanya. Naramdaman ni Lakan ang pusong puno ng kaligayahan at kapayapaan. Napagtanto niya na ang kabutihan ay hindi lamang nagdudulot ng kasiyahan sa iba, kundi pati na rin sa sarili. Sa mga sandaling iyon, sa gitna ng dagat, ang liwanag mula kay Kasama at ang tawanan ng mga nilalang ng alamat. Alam ni Lakan na ang tunay na himala ay nagsisimula sa isang mabait na puso at mga tapat na aksyon, at ang mga simpleng bagay na ito ang nagiging dahilan kung bakit ang mundo ay nagiging maganda at mahiwaga. At habang ang araw ay nagsimula na magtago, iniwan ang mga kumikislap na sinag sa ibabaw ng alon. Si Lakan at si Kasama ay dahan-dahang dumadaloy, niyayakap ang buong dagat at ang himala ng kabutihan. Isang sandali ng ganap na kapayapaan, tulad ng huling awit ng isang alamat. Sa araw ng kanyang pagbabalik sa bayan, dahan-dahang itinulak ni Lakan si Kasama sa paboritong dalampasigan. Ang nayon ng mangingisda ay nananatiling tahimik tulad ng dati. Ang mga alon ay humuhumol ng mahinahon sa dalampasigan, ang mga ibon sa dagat ay umaawit ng masigla, at ang amoy ng hangin mula sa dagat ay patuloy na dumadaloy sa bawat bubong ng mga bahay. Nakita ng mga tao sa nayon si Lakan na may ngiti sa labi, dala ang malambot na liwanag mula kay Kasama, at naramdaman nilang lahat ang isang tahimik na kaligayahan na kumalat sa buong paligid. Nagpatuloy si Lakan sa mga pamilyar na gawain, paghuhulog ng lambat, pag-aalaga sa mga bata, at paglilinis ng mga basura sa dalampasigan. Ngunit ngayon, ang bawat kilos niya ay may dalang magic na itinuro sa kanya ng dagat at ng mga mahiwagang nilalang. Naintindihan niya na ang kabutihan at isang tapat na puso ay ang pinakamatibay na mahika na kayang gawing mahiwaga ang mga maliliit na gawain. Bawat gabi, kapag ang araw ay lumubog na sa likod ng mga bundok, muling isinusuong ni Lakan si Kasama patungo sa dalampasigan, humihiga sa bangka at pumikit. Ang liwanag ng buwan ay nagmumula sa ibabaw ng dagat. Ang asul na liwanag mula sa bangka ay kumikislap ng malumanay, at ang tunog ng alon ay umaawit ng isang malambing na lullaby mula sa dagat ng Pilipinas. Sa kanyang pagtulog, nanaginip si Lakan tungkol sa mga pakikipagsapalaran. Mga isdang mahiwaga na kumikislap ng liwanag, mga ibon na marunong kumanta, at mga diwata ng dagat at ng niyog na sumasayaw sa paligid niya. Bawat panaginip ay dumadaloy ng magaan, tahimik, at puno ng kaligayahan. Naramdaman ni Lakan na ang magic ay hindi lang mula sa dagat o mga mahiwagang nilalang, kundi mula sa tapat na puso, kabutihan, at kaligayahan sa pagbabahagi ng mga ito
sa lahat ng nakapaligid sa kanya. Habang ang gabi ay lumalalim, ang alon ay humuhumol ng magkakasabay. Ang liwanag ng buwan ay kumikislap sa ibabaw ng tubig. Si kasama ay kumikilos ng malumanay. Parang niyayakap si Lakan sa mga bisig ng dagat. Ang puso ng batang tanga, puno ng kabutihan, ay kumalma, puno ng kapayapaan, at siya'y natulog ng mahimbing. Pinapangarap ang dagat, ang kumikislap na liwanag, at mga kamangha-manghang pakikipagsapalaran. At sa gayon, sa gitna ng tahimik na nayon, ang liwanag ng buwan at si kasama ang matapat na kaibigan. Natagpuan ni Lakan ang tunay na kaligayahan, kapayapaan at ang tunay na pagpapahinga tulad ng isang malambing na lulabay mula sa dagat ng Pilipinas. Tinatapos ang isang kwento ng pag-ibig, kabutihan at magic.